Maayong buntag. Good morning. Good morning sa lahat. Andito ako sa likod ng bahay namin. Yung aking one and only coffee plant. Lagyan ko ng yung parang para hindi kakainin ng bird yung bulaklak. Andito sa likuran. Ito yung mga orchid ko. Yan mga orchid ko. Sana mamulaklak na yan. Ito kasi, ito yung coffee plant ko. Meron na siyang mga bunga. Ayan, may mga bunga, oh. Ayan. Ayan, kape. Ayan. Ayan, may mga bunga, oh. Inano ko lang yung balutan ng onions. Pag bumili ko ng onion, nakabalot sa net. Ayan. Ngayon, namumulaklak siya uli. Ayan na. Nakadamit na yung marinig ko na yung mga ng ibon eh. Binabalik-balikan na ito eh. Gaya nito. Oh. Ayan. Namumulaklak na siya ngayon. Kaya di nadalaw na ng mga ibon. May mga ibon na nagpuntahan. Ito pakita ko. May mga na lumalabas na magiging bulaklak. Ito. Ito pakita ko. Ayan oh. Sana makita niyo. Ayan oh. Ayan, magiging din yan, bulaklak. Meron na nga mga maliliit na bunga, oh. Ay, sana makita niyo, maliliit na bunga. Ayan, oo. Kaya bumili ako ng ito para sa mga bird. Ayan, parang net siya. Ayan. Oo, ayan. May damit. Lalagyan na ng damit siya. Meron akong hagdan, pero we'll see what I can do with this. Ayan. Para mapunta siya sa taas. Ayan. Siguro ako ng kapitbahay. Akala nga, ayan.
siguro pupunta ako sa kabila. Punta ako sa kabila para yung kabila naman ang... Ay, hindi ko nadala yung ano, yung stick. Ay, ay. Ayan. Ayan, itong stick na to. Ang gawin ko, ayan, kasi paso lang ito, oh. Nakapaso lang talaga yung kape. Ayan yung paso, oh. Flower pot lang yan, nakalagay. Ito siya, oh. Yan yung original niya na tag. Thanks for watching, mga kabayan. Ayan yung garden ko sa likuran ng bahay.